So, kayo po ba, uh, Attorney Lopez? Kasi ang dating po sa amin nito ay una, hindi nun nire-respeto yung subpina uh, authority ng Kongreso. Pangalawa, parang sinusupil nyo yung karapatan ng mamamayan malaman kung paano ginagamit ang pondo ng mga ahensya na pinagkakatiwalaan ng mamamayan. Na pagdating sa oversight function ng mababang kapulungan at ng, natang ng Senado, kung ito man ay kanilang gagamitin, ito ay hindi nyo kinikilala. Dahil sa sulat na ito, ipinapakiusap ninyo sa COA na huwag sumunod sa, sa sabina na in-issue ng Kongreso para hindi ibigay ang COA report sa Kongreso. At sa aking pananaw, this is one way of How do you explain it, uh, Congressman Zia? You're good in explaining. Of covering the truth. Pinagtatak na tinatakpan ng katotohanan. Kasi kung wala naman kayong tinatago, di ba? Kung wala naman kayong tinatago, ba't yung pa yung isang ahensya na hindi i-share ang mga dokumento patungkol sa isang investigasyon na isinasagawa ng, ng isa pang ahensya? Di ba? Ngayon, um, Attorney Lopez, dahil sa sulat na inalabas ninyo at inamin nyo rin naman na ikaw, si Mr. Ortonio, tama po ba? At ang ating Vice Presidente ang may alam tungkol sa sulat na ito. Hindi po ba kayo naniniwala na karapatan ng taong bayan malaman ng kung paano nyo po ginastos ang pera na ipinagkatiwala sa inyo? Your, Your Honor, may I answer? Please answer. Mr. Chair. Thank you. Uh, respectfully, Your Honor, uh, that letter does not in any way uh, seek to undermine the power of Congress as regards matters yeah. regarding to the power of the purse. It is not.